Or ano bang sa'yo, Gagi, pare? Cheers. Broski, cheers! Siram, diba? Siram. Oo nga eh, broski ha. Salamat sa pagdala mo sa akin dito ha. Gotcha, broski. Like, super nakakapagal kasi the past few days. Like, ang dami-dami kong ginawa. Like, super gulping modules, a lot of activities. You know, ang weird din nung mga panahon, yung atupan natin, nag-girlupad because of the kusog na doors and all. Nagsuro ka pa, Gagi. Nagkahelang ka pa because of the pagsupsup natin ng balot enzyme. Gagi, pero I really don't get the point. Bakit ayaw mo ng balot enzyme? It's so serum kaya. Hindi Like, ko alam broski, pero masarap naman. Yun nga lang talagang nasukal ako broski. Kaya, Gagi, par, you did a great job. That's why tinrate kita ngayon. Ito sa favorite surusup-supan ko. Maraming salamat broski sa pag-treat mo sa akin. Gotcha, broski, Gagi. But anyways, kung may iba ka pang taong titreat broski, sino yung broski? Gagi, par, hapot ba yan? Gagi, par, syempre, shoti. Bukod sa shoti broski. Ay, given naman na kasi yan, di ba? Given yung broski. Gagi, par, nagkakaporal pala ko. Bukod sa'yo, bukod sa shoti, sino yung ititreat ko tonight? Broski. Ay, Gagi, pare, of course, number 1 sa listahan ko. Yung mga maestra, mga teachers natin, Gagi. Bakit naman broski? Gagi, pare, without our teachers, walang Conyo Bicolano. Without our teachers, walang mga mauorag na engineers, walang mauorag na doctors and all. Gagi, pare, nagigiramduman ko pa way back nung nag-aadal pa ako, like super legit. Gagi, super masusupgon ako ng lagay na to. Talaga broski, mayayain ka pa niyang lagay na yan? Gagi, pare, girl kapal palinis. Parang hindi naman eh. Gagi, pare, super masusupgon ako and all. Like, talaga ba? Like, hindi ako para taram and all. Pero may sarong teacher kasi yung nagsabi sa akin. Sabi niya sa akin, encourage niya talaga ako na magtaram-taram because sabi niya may potential daw talaga ako. Talaga? Na wag daw akong masupog because kasi ako super insecure ako sa lawas ko talaga, like super sadit ako. Like prepare me akong ini-iriwal and all doon. Like kulang na lang arapo din nila akong ting-ting and all. Pero alam mo yung teacher ko na yun, Gagi, para siya yung nagpag-girumdum sa akin na I'm enough, na I'm maorag, na I'm capable of doing things. That's why kung may dadaroon ako ngayon dito sa favorite surusup-supan natin, yun yung mga teachers talaga, napaka-orag na teachers. Super nice naman bro nung teacher na nagsabi super sa'yo. Super nice. Tapos Gagi, pare, alam mo hindi biro yung maging teacher. Kasi akala ng iba tatayo ka lang, tas matukdo ka lang and all. Gagi, pare, nagle-lesson plan pa sila. Talagang pinag-iisipan nila yung mga itutukdo nila sa atin. Tama. Like nakakakapay yun and all. Nagsusurat sila, nag-iisip sila and all. Tapos nagko-compute pa sila ng grades. Imaginein mo yun. Oo nga broski, grabe yung preparation talaga nila. Sobra, Gagi, par. And isa sa mga pinaka-favorite ko talaga is every Teacher's Day, Gagi. Every Teacher's Day, pare, Gagi. Way back nung nag-aadal pa ako and all, Gagi, pinapadarhan ko ng mga bayabas, pinapadarhan ko ng mga tipong yung mga teachers ko. Kasi galing kami sa probinsya talaga. Pag nagpapadara kami ng tipong mga bayabas, mga nyog and all, Gagi, so ugma na nung teachers ko. Totoo yung broski, malaking bagay para sa kanila yun. Oo, Gagi, pare. Kaya ikaw, kaya ako medyo naanggot ako sa'yo dati. Bakit naman broski? Gagi, pare, kasi super pasaway ka sa mga teachers natin. Ay, noon pa naman yun. Gagi, pare, tapos super padangat mo sila kapag Teacher's Day. Gagi, sana kapag mga teachers natin, huwag lang sarong-al daw yung Teacher's Day. Dapat oral daw Teacher's Day. You respect them, make sure na hindi ka malilista sa mga noisy, sa mariribook and all. You make tabang sa mga teachers natin. And most importantly, talagang kailangan irespeto mo sila. You say po and opo pa rin kahit paano. And then, ayun, magdangog ka sa kanila sa mga lesson nila because hindi talaga super puzzle yung ginagawa nila and all. Okay, bros. I agree with you on that, broski. Gagi, parang nagkakaparal pa ka. Halatang hindi ka nakinig sa teacher mo and all. Ano kasi broski, ang sarap ng donut. Kaya nauna ako. Ay, Gagi, si Ma'am Divesa ba yun? Ay, Gagi, si Ma'am Divesa na. Siringan ko muna si Ma'am Divesa. Sige, broski. Treat ko, Gagi, pare.